Ayan na yung lost and found. Sana, yan na nga. Ito mo inabi. Sige. Ano yan? Ay, inagaw ka tong deer, oh. Suko yan, oh. Ayan, si Biboy Bagayan. Ito na yun. Namitan mo muna kung masarap. Walang lasa. Ayan, libre. Libre ng unlimited coffee, unlimited tea. Maghuhugas ang kinainan mo. Kailangan hugasan mo. Yan ang aga namin. Pupuntahan namin sina Johnny Bell kasi kami kanina pagising. 7 o'clock na. Nagising kami ng 5 o'clock. Ayan, tahimik na. Ayan, konti pa lang tao. Yan ang apartment na tinutuluyan ni na Johnny Bell. Kami doon naman kami sa likod. Ayan. Tahimik na tahimik ang... Sa bagay, 7 o'clock pa lang kasi. Ayan. Malamig na ngayon dito. Medyo malamig-lamig na. Nagsisimula na. Dito kami nag-dinner kagabi. O, ito lang ang kanilang apartment. Dito kami ngayon sa park. Naglalakad-lakad papuntang train station. Ito palang smoking area. Wala ka makikita na naninigarilyo habang naglalakad. Bawal. May mga smoking area silang nilagay para doon ka maninigarilyo. May naiwan pala yung anak ko, yung pinamili niyang mga damit. Naiwan sa train station, sa train mismo or sa train station. Nakalimutan niya kung saan niya binaba yung kanyang pinamili. Tapos nag-message siya sa JR, sa train company. Nag-message siya na may naiwan siya. Tapos nag-message sa kanya na pwede niyang check upin ngayong 9 to 5 kasi meron silang nakuha na same description nung yung nawala ng anak ko. Kaya kung sa ibang lugar yan, wala na chance na makita yan. Tingnan natin kung yun talaga yung nawala niya, yung naiwan niya sa train. Yan, andito na naman kami para mag-breakfast. Ayan. Bumili na si Ruth ng coffee. Tapos sila bibili rin ng coffee. Tapos bumili na kami ng siopaw. Ang sarap ng siopaw dito. Ayan na. Ay, masiram. Yeah. Ayan ang yan naman ang breakfast ni Cass. Ito naman ang breakfast ni Carrie. Kaming mga adults, siopaw ang binili. Ang sarap ng siopaw nila. Andito na kami ngayon sa train station. After namin mag-breakfast dyan sa Family Mart. Ayan. Sasakay na kami. Kinuha nila to unlimited. Unlimited use me while nandito kami. Ewan ko magkano ang bili nila nito. Nakaka-amaze dito. May toilet ng for kids public dito sa public toilet sa kids dito sa train station. For kids. Cute. Tapos ito naman ang lababo nila.
Yung pang-boys. Yan. Pang day 8 na namin. Dito na namin ihintayin ang aming train. Ay, ang train na sasakyan na. Mabibigat kayong luggages, dito naman iniiwan. Ang bayad ata dito is per hour o whole day. Dito na kami sa Nara. Transfer ata kami sa bus. Autumn na kaya naglilipot. Medyo malamig-lamig na ang hangin, hindi katulad nung bagong dating kami. Mainit. Ngayon malamig-lamig na ang simoy ng hangin. Merong Changi. Ayan, nandito na kami. Galing kami dyan sa bus na yan, oh. Andito na kami sa Nara. Oh, nagkalat lang pala ang mga deer. Look at that. Nice, can we pet the deer? Yeah, can we pet it? Hello. Dami. Hello. Hello. Naghahanap silang kakano. Ay. Wow. Oy. No more food.
Cementerio. Mga Buddhist. Ano yan? Ay, inagaw ka tong deer, oh. Suko yan, oh. Si papel kaning mga... Ili nga na nakiagawa na si deer. Ibiribit-bit. Uy, ito nga napigahabol na ninda, oh. Iningal naman. Iningal man ako, ay. Ingat, paglakaw, baka kumatapilok. Galing kami doon papunta dito. Yan, sa loob niyan ang temple. Sa bagay, ang daming temple dito sa Japan. Ayun, minahiling kami duman halangkaw, pero bakong araw yan, yan halangkaw mga tutakop lang. Pero gusto ko ma-video. Garo ito mga luma ni nangga. Bawal ito. Mga picture taking sinda sa atubangan kang temple. Oo. Yan o, nandito na kami ngayon sa Nara Station. Magkakape dito sa 7-Eleven. Ruth, tikman mo si Ram. Sinabi ng masiramon. Refreshing. Andito na kami ngayon sa Kyoto Station. Hinahanap namin ang lost and found. Kasi yung nagbabakasakali si Johnny Bell na nandito nga talaga sa lost and found. Yung kanyang naiwang pinamili kahapon sa train mismo. Nakuha na niya yung nakuha pa rin yung pinamili kahapon. Last train papunta doon sa tinutuluyan namin. Kunin ko lang muna ang card ko. Andito na kami
na lang kami hanggang doon sa aming tinutuluyan, mga 10 minutes walk. Lumabas na naman kami ni Ruth kasi magdi-dinner. Pupuntahan namin sina Johnny Bell. Kung saan na lang dito sa tabi-tabi kami magdi-dinner kasi antok na kami. Maaga kaming pupunta ng Osaka bukas. Andito na naman kami sa tinitirhan ni na Johnny Bell. Ang lamig na, nagsisimula ng lumamig dito sa Kyoto. Yan, dito kami kakain. Malapit lang doon sa bahay namin. Ito na. I know. Migori, see? Show your soup, kuya. You have miso soup. Yeah. Wow! Clap your hands and bow. That's nice. Kulo mo ng sal. Thank you. Thank you. Ayan, tapos na kami mag-dinner. Pauwi na kami ni Ruth. Mga anak ko umuwi na rin. Sa kanilang tinutuluyan kami, pauwi na rin kami. Mag-sleep kami. Kasi bukas ng 8 o'clock, ang alis namin papuntang Osaka. Bye-bye na. Good night. Tomorrow again. Good night, Japan.